7, 10 minutes before 8. And ayun, dito pa ako sa bahay. This is my old TV. I usually wear just shirt and my pants. Tapos, I'll be wearing my jacket. I always wear jacket because lamigin akong tao at wala din naman akong kayakap. Kaya ayun. Okay, see you on school. At school? See you sa school. Bye-bye! Appraiser sa Rojas. Bali, copies akla na ako na cover. Kinanglan ko lang sang lingaw-lingaw kay pang break sa ano ni for yourself. Mag-reward man eh para bakasan pag ubra kay kamahal mag photography. Mahal sa gudon ng kamera. Wala ga. Nag-skwela lang siya. Ang hilig ko gid ya performing. Artista, gid ko sa stage. Tapos, after school, wala na. Nag-go into theater, ha. Sa theater, gid ko nag-start. Tapos, nagsulod ko sa film. After ko film, daw iwat man isang pag-pandemic. Kinanglan ko na mag-learn magkapot sa camera. Dayon, nag-evolve ang hilig. Kaya naman para mas ma-develop pagid ang bone which is performing kay kung wala man sang outlet first ni bini nakita ka face to face hindi kami ka-hold sang production so ang avenue ta is online kung laway man imo kuha sa imo self way Japon lang tao si mo basic dugay-dugay man nako ma-retire ko dugay na ko gali production na way nako go brada yun. Plano ko gani ma-doktoral. Galing kay do hindi pa ko sa mood maging maalam nga alam-alam do. Nalang ta ko di ganing damo ga sa ko nga maglo. Galing kay hindi ko bookish. Pero hindi gani do 3 years na sila. Or first year pa lang. Hindi before sa pandemic, bati ko nag-start na sila. Nauna ang UP sa ila. Nauna ang UP. Tapos, oh yeah, mga kabangbang. We are now done with our second day of class. And I'm so hungry. I'm so hungry. 1:30 na. Ang nga ko, nigali nga ultra green coffee nga cup. I'm using this as a Tupperware. I got noodles here. We will be having our lunch. Actually, I haven't had my breakfast earlier. Kasi, sabi ko, nga, di ba, 10 minutes na lang time na. So, hindi pwedeng malate, pero late pa rin tayo kanina. There you go. What is my takeaway today? Actually, we discussed... Dali lang kayo, nagutom na gigawin. Nagahuni nga ako, like, kadua, katatlo. Nagsangon ako nga. Nagtami. Talaga ba? Okay. We discussed the basic elements. How do you call that? Elements. Basta ang kinanglan mo gid nga i-learn when you want to be a photographer. That is the aperture, the shutter speed, and the ISO. Ayan. And the greatest takeaway sa aton nga class today is that whatever we do in life, we have to be prepared. We should know, number 1, ang aton nga mga core values, ang mission mo, ang vision mo. Why are you doing this? Why do you engage yourself into something? Number 2 is that you should be equipped with all the skills and syempre equipments equip no nga kinanglan mo para ma-attain ini nga goal. And that's why nga ari kita subong diri nagnaga school no. And the one thing pagid nga part man sang not just the skill, but syempre, since we are learning photography, it is very important that we have our own camera. So, this afternoon, papalinis natin yung ating camera para fit na fit siya sa ating next week, na kami? Practical na kami next week, so we have to bring our camera. Actually, I've been bringing my camera. Nagkaroon, amo na. Nipakling ko na siya para wapag-wapa ng akong camera for next week naman yung picture. And there you go. And syempre, ang last na na-learn ko, actually, amo nang nawalang yun man.
Pero if I would add, no ang ma-learn ko pagid today, nga, it takes time to attain success, no? Hindi siya instant like kagina sa story ni Sir. There's a photographer and the goal niya, no? Ang goal niya is to have a photo of a mommy bird feeding the child bird. Syempre, bird na yan mo, so nag-fly-fly siya. Tapos hindi siya maghugpa sa nest because that mother bird knows there's a photographer waiting for her and whatever the target, kung ano man na siyang plan ni photographer, basta may nakita siya nga tao nga naga-watch over her. So, wala siya nagpalapit sa iyang mga children. It took the photographer 5 days para mag-watch over sa kay mother bird nga mag-feed sa iyang children. Unfortunately, wala yun na and it's a 5th day na gid, no? Naga-pack up na si cameraman. Tapos, dito naman na feel ni mother bird, ano na ni Karon, madad na nga ako niyang mga children, I have to feed them. So, at that moment, na naga-fix up na, naga-pack up na si cameraman, amo man na siya nga time, nga dapo si mother bird, di ba? Number 1, what is our goal? To take a photo of a mama bird feeding the children. Second, you have to be equipped. Naka-plastar ng equipment ni photographer. May camera siya, may lighting siya. Ready na siya for 5 days na camping niya para makuha na ang best shot of mommy bird feeding the baby bird. Pero, number 3, amo to gani kinahanglan tagid niya patience, no? Swertihan lang gid kay ang iya nga time frame just 5 days. Pero tungod sa 5 days, no, kagara man ang eagerness niyang makuha ang perfect shot. Timingan gid nga dapo na gid man si mama bird sa iyang mga children kagin feed ya, and he was able to take that perfect shot of a mama bird feeding the baby bird, no? In the instant, ang success, in the instant nga makuha ta ang gusto ta, in the instant that everything we desire will be given to us immediately by the Lord, diba? Kinanglan tagyapon maghulat sa perfect timing, sa perfect person, sa perfect you nga mag-subscribe sa ako nga YouTube channel, kag mag-like sa nga ako nga Facebook page, kag mag-share sini sa video. Tag ginutom ako sa akong ginhambal. No? So, it needs prayer, kag dedication nga maging successful sa aton nga life. And now, I am on my 2nd day in school. Next week, we will be having our hands-on na during the class. And hopefully, may sindihan ko dagin man 20, like hamba ko gani last week, no? I've studied basic filmmaking 2017. Dira ko siya first na encounter ang word nga mga aperture, ISO, shutter speed, but look at that. It's been 5 years and I still cannot comprehend everything that I've been learning in the past 5 years. But you know, if you really are dedicated to what you want in life, kahit hambal ganito sa isa ko classmate, biskan mahal na siya, importante mahal mo, di ba? Importante mahal mo, di ba? Lamigin na pong tao at wala din naman akong kayakap, kaya ayun. You gotta spend a lot in learning, in equipping yourself, in buying things that would be beneficial for your desires. Pero at the end of the day, bottom line lang gina, are you willing to wait until that perfect moment will be given to you? So there you go. Thank you so much. I hope you've learned something today together with me, and I hope you gotta be with me in the rest of our classes. We have 52 hours and a lot of weeks to go. Hala, lapit lang galing November. By December, it means ano na lang, mga 6 weeks na lang. Anyway, yeah, that's it. And ciao, let's eat. Bye everyone. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo dili, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!